Sida siga nyo lang gangay imos basi ma-upgrade man naton nga room sa resort. I think we badly need to buy a decent breakfast. Kaya daw libog-libog ng akon nga utak. Bye-bye, Manong! Happy New Year! Of course, we need some power up, so we have our ultra green coffee. Tayo maghahanap ngayon ng resort kung saan tayo pwede mag-overnight. Family day! I am used na walang kasama sa sasakyan, kaya nakakalimutan ko na front seat pala yung kapatid ko sasakay. Yeah, and we have here at the back ang aking mga junk na ibibenta natin mamaya. Hey, para may fun tayo. Yay! Bye-bye! Mask mo? Yeah, you get your mask. Ngayon, ako sa lakyan. Bye-bye! Bye, dugdug! Yay! Benta tayo ng junk para may pera. Yay! Thank you, Manong! Happy New Year! Meron ako 20 pesos! Thank you! Piling mo na yung ma-upgrade aton nga stay. Iba na. Iba ng peg. Let's see. No, mangkot ko tani kung may available pa nga rooms sa Salimar. Wala naman sila gabatong government mo. Aking New Year. Sige, sige. Thank you. Right. Ating barangay kami kay Dodang yung kumalay di. Ang bag ko na, Ibi. Where's your bag? Are you ready for an adventure? Wala kami actually kabalo kung ano ni siya nga mo din sudlan nga parking area kung iya sa Maryland or whatever. Pero arang Maryland sa kilid. What? Oh, so sarado man sila. Until 7 lang ang eating, pero wala overnight. Ay, okay. Feeling ko ba si amo man tong naghalin nga salakyan bago lang? Parkingan, di man nila ka na. Okay. Ma-hotel na lang ka, hotel staycation. Diretso to sa gimbal. Wali overnight. Wala. Wala overnight. Wala overnight. Hindi man nilalaman si Aaron. Aray ko. Manita na lang tapos ang ano ba yun na? Ano, tidiblak pa kakaon. Ako na. Ito namin lang ang lugar na makakaon. Dito ang sangkon. 24 hours. Sakat si Longga. 24/7. Nagagawin ko na. Kaya bon nga. Yay! Hello, hello mga kabangbang! I miss you all! Grabe! Grabe! I'm so happy to introduce to you my sister! She's back here and she will be joining us in this vlog. Ayun, kanina kasi papunta kami ng resort doon sa Mayuton and she told me na she wants lechon baka. So we were looking for andoks along the way but kaso na-miss out ko yung Uton branch. And now we are here in Gimbal. I don't know if you could see her but yeah, that's andoks there. Yan. Kabot pa kami sa Gimbal para lang mag-CR. Tara si nanay and they will be back near. Thank you so much, Pandoks. Oh, it's so fast! Ano na siya, Mandoks nga na John. Then, of course, baon ko kiniya ang ultra green coffee. I have mix ko ang daily veggies kag collagen plus. So, if you want to order sang green coffee, do aside from, of course, you should subscribe to my YouTube channel. Grabe ko maka, of course, dapat, no?
please do follow me in my Facebook page. Charan! Tapos PM nyo ko. Doon nyo ko PM. So, if you want to order green coffee and doon tayo mag-transaction or comment down below. Yeah! Happy, happy, happy! Lechon baka! Baka naman! Pagpila? 300 something. 370? 370. Tapos, atsara nga, kapayas ka, rabanos. So, from the chapel, dito lang kami sa taas. We are here at John's room. Tanan! So, mari kita dito yun nga sari-sari store. So, we'll buy. Aring dako nga Nova. Okay, so we'll take our water. But, gloves. We are staying there sa babaw. So, we'll have our dinner there while listening to the karaoke of the other guests. Our room is only 1,500, which includes extra bed, extra mattress, then common ang toilet. Kung gusto mo mag-rent ng karaoke, it's 1,000 pesos. Tapos kamo lang gid nga group ang may ara. Grabe, hindi ko carry. May ara sang karaoke for the whole stay. Okay, hiningal na ako. Wait, this is the second floor. Nandiyan yung bathroom. Yay! Welcome to the room. Ang place me. Okay. Yan. Yan na yung street. Dito kami nakapark. They have cottages sa baba. Yan, eto. Yan. There's the other guests. Tapos dun pa sa dulo yung karaoke. What's our potluck? Tatlong itlog, vegetable. We have Abraham's chicken and Angel's pizza. And we got here our gloves. Tapos sa baba, meron tayong hamon. Siyempre seaweeds. We got the grapes and the banana. Tapos yung binili natin kanina at Sarah na papaya and labanos. Tapos ang lechon baka. Now we'll be adding our ultra green coffee na naubos ko na yung sa akin there with my sister and for nanay itong maliit. Then we have here the one we bought, Piatos oversized, which costs, how much is this? 65 pesos. We have Nova, 35 pesos. And ang favorite ng aking kapatid, we got Mang Juan there. Because we are actually be working at home, working on vacation. Yeah, there. Alam mo yung vibe na nandun ka sa 20 years ago. 20 years ago. Ganito talaga yung vibe dito. And yeah, I'm loving it. It was such a wonderful adventure na nakapunta kami dito. Tapos may nanghaharana pa sa'yo. Wow! Nanghaharana! Good morning! Start na ko sa labas ng aking eskwela. Good morning, Dog Dog! Excuse me, Dog Dog! Wala
ako food. Mabakal pa lang ako food. Waay pa. It's close. I got baon. Plum cake and hello. It's for you. Morning. Morning. This is mine. Good morning. Yay! Nanay, may sunrise na! Good morning! Goodbye, anong gusto nyo? Batchoy mo na lang. Morning! Happy New Year! Dili kong nagsulod ko dira sa... Good morning, Doggy! Ay, makaon pala sa ano? Ito na sila, and there's the fishes. Fishes. Fresh catch of fish. Wala na sila. Mapili na sila. Dali lang na lang. Mapakaw tayo daw. Wala mo tas. Wala mo tayo ba? Uy, namin na balayo. Apa Batanes ta? Sina. Sponsor naman dyan, Batanes. Okay lang ng t-shirt. Smile anay. Ako yung ibog naman to. Hi, baby. Smile, baby. Hello, dog. Ayun na guwapo. Ayun na guwapo. Nakuha buyer. Ikaw ang buyer sa stone. Auto niya to. Utot niya to. Drink siya water. Ay, lumungit ka rin. Ay. Uy, ako na mabansi mo. Ay! Tapukin. Mga kabangbang, we have here stones. Parang gusto ko yung flat. Pwede ka pa pala nakapis. Ano yung nabutang sa mga garden? Pwede ko mababakal, Nay?
Batu, Bantiling. Marang ginatuloy yung Darna. Leader na, yung na nag-turn into kwan siya. Try it. Batu, Bantiling. Power! Pwede lagi mo isa? Ano ako yan? Okay, kwan daw. Muli ito. Kaya mo niya gusto niya kanina mo. Na. Yay! Thank you so much! Ready? No surprise? Oo. Daw halin to sa kwarto, bali nag-abot kita din. Oo. Okay, ready? Headbanger! Gutom ang ako mga upod, so we will look for food. Balay, abi ko pa rin din yan. So this is highway. Diretso na siya sa Miagaw. Ini ang right ang pakadto sa Iloilo. Sila yan may tayo. Iloilo. Tapos ito, makado sa Miagaw. Okay. I think we badly need to buy a decent breakfast. Kaya daw nag-libog ng ako nga utang. Okay, let's ride on! Hindi pa tayo kung magdala sa payong. It's so hot. Look at that view. That's the beach side of the road. Beach side of the road. Oh, it's a milky house. 5 days milky house and it's still closed. Wala. Manong, Happy New Year! Hey, may ara siyang eatery. Colin's Eatery. Walking distance lang. Buy decent food pero may manghuan. Lapit lang guys. Kumakagayos yun. Mga kabangbang. Ready. Reindeer yan. Tapos, ito lang ito. Turn. Kita mo na. Ang likod na sang MBR. Ang muna natin ang sila.
You look gutom. Gutom or tired? You know, that's my shirt sa road. This is what you call the Girl Scout hat. Then, since we don't have any utensils, we'll have this cup as our plate. Tapos, kagina ang fork sa atong na. Coast is clear. Coast is clear. Clear na. Everything's clear. Bye-bye. CR is clear, Lay. Check it on you. CR is clear. Let's see. Yes, it's clear. Okay, bye-bye. Tagpila na yung mga color green na small bottle. 1,500. 1,500. Good for two. Good for two. 2. Tapos ang yellow. Ang yellow, good for 4. 2,500. Good for 4, 2,500. Ay, yung sa dalong nga, itong raya sa mga room. Family room is 4,000. Good for 10 to 15%. 4,000, good for 10 na siya mga kabangbang. Tapos sa hamon sa babaw, tuya, pag aircon. Ang aircon is good for 212. Good for 212. Pag may electric fan lang dyan, no? Ang panlong naman is 850. O, diba? Affordable ang gigya mga kabangbang diri. Sa Gimbal, we have Insurer Beach Resort. So, thank you so much, sir. We had a wonderful night. Merry Christmas, Happy New Year! Bye-bye! Bye mga kabangbang! Come on mga kabangbang! Ready na ako mag-play sa Jackson! Ayaw kayo nakahapit kamo sa akong nga channel. Kung bago pa lang kamo diri, pinduta ang subscribe button, pati ka ang lingganay, kag hindi pagkalimtin. Ruby Inspired!